sa TV. Ngayon guys, kasi mahigpit ang doon sa kung sa kailangan dalawa lang. So, better mag-stay na lang sa bahay para walang pinag. Ngayon guys, gagawa ko na vegetable cake. Ito yung ingredients na 2 cups of flour, 1/4 grated na kalabasa, isang sili, isang regular na carrot, tatlong itlog, 1/2 na olive oil, tapos isang pack ng milk. So, ito yung mga ingredients nila guys. So, ngayon, ito na yung grated na finished product. Finished na vegetables na ginawa kong na-grated. Ito yun sila. Tapos,
sa sahod agad. Yay! Marcos! Sigaw ng bayan. Lalaro kami, pinasa ng bula. Sigaw ng bayan. BBM! Naman, linig me! BBM! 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 Go! So mga kapops, after 30 to 45 minutes, ito na yung resulta. Wow! Ang ganda ng pagka-bake ng vegetable cake natin. Wow! Hindi naman dito Oops! Oops! I-off natin. At i-close muna and leave it for 5 minutes. Okay, will not give you. Licky, licky. Licky, dong. Ay, licky. 1 + 1. No, 1 + 1. 1, 2. 1, 2. Take the rose.